Sagot dahil nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagkayam ti nga Roger nga napauluan, delivery boy. Yan, delivery boy. Okay, kung ano to ay, tarararararan. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Tanag-date kami manen, kada to'y nubyak. Nga ipatpateg ko unay nga ni Lily, manong nemi. Nakapapaidam. Nakadug kastos ko kenkwanan. Tamasak laeng nga water boy, wano delivery boy, iti purified nga danom. At pick up ko manong nemi nga pagilugluganak. Narigat no kurong-kurong lang. Basit iti madiniberak no kurong-kurong. Pick up. Ano mati malahon na. Siyak ti driver, siyak pa iti parabagkat, para isarek, kanda dumapay. Mangalak ko nga ti kadwa, kimisupay nga susuldwa. Kat ni, porsyento manong. Ti may sa agalon, adda 7 pesos ko. No adda sa nga pulong may deliver ko, di adda na kung 70 pesos ko, di ba? No 20, apo mayatan na. Makideliver akmat no kung anong name iti almost 4 to 5 nga bottles, iti may isang aldaw, mayatan na. Kasi siyempre, i-menos ko dun sa jati gasolina. Hasta maten mangalasin akto ti pang maintenance ko iti pick up ko. Nag-dinner date kami, manong name kit inyarasahas ko, nga papang kami ag-hotel. Ngam kaskas di nga napaidam ni Lily. Umanay laengen manong name nga maarakop ko, maamalak apagapaman di kiti lips na, ilibas ko pa nga aprusan ti legs na, ilibas ko pa manong name nga aprusan ti barukong na. Ngam nakigaw, kang kanayan nga mabitbitinak mano. Nagsipod tanong kas nag-date kami, kita agin narakop kami, agin nagik kami, ito nag-pick up ko. Siyempre, may direct nak. Ito na kuwan, paayan nak. Hey! Kunak na ka, sakit man iti ulok, sikaman ngamin, mangrugrugi ka. Ibagak launod kang sa anak pa yung nakasagana. Sabi ngamin, gabot agil deliver ak laing iti danom, katsi ka, sales lady ka, agbagay ta. At duman ti masapsapula ka. Tanakasagana ka din nga mga asawa ka niya. Si Kamet, nakapapaidam ka. Oy, Roger. No kasapulan ti bagibaswiram iti data. At damat ko ma. Sabi nga di ka pa ng mahalat bayadam. Siyak petagbayad mo. Tanap kahit mo libre. Itad ko libre kang ka. Ape pabaybayadan ka ma. Libre siyempre. Kaya't nang asawan manong name napaidam ni Lily no may panggap iti sex. Sa bagay manong alis tumatlagi diya ti papangko pa ng gatang. Teko na dang per kilo. Ang yung babamon. O sa reklatan ni Emma. Imagine naklatan ni Lily. Kalbasan na, o sa rekon ni Emma, malibre ak pa. Adayuak peti sakit, di ba? Kaya di may isang aldaw, manong naming agi-deliver ak, iti maudi nga pag-deliver akon. Akin amyanan manong name, at agap apa, nga lalaki ken babae. Mabanggaman ti kayat mon. Sige, rabihin to man o gawit kan. Agurorek to man gagbesad to. Hay dato ba ti dagas na ngamin ta, at anak ta nga awang malapulos na bati dito'y balay ta. Dududwata, abos na dududwata lang nga ruden, panawan nakpay, tikas nga oras, nadalam itong tiramilo, ang gawid ka. Papapanam. Kaya po haya sa lusuden pala no sa dinot papanak. Kaya siyempre, inakbagi. May kaayayam. Makiayam, pusoy dos, makitong it, makibaraha. Kaya kumakit matiliw, tagkungkunayo. Mabalintamat tagbaraha dito ya. Mabalintamat tagayam nga doon ito eh. Paunay ka matindelpin, di ka lama asyang kanyak. Ano ko matulungan ka asyak kang ka? Haya. Apo. Dadan sa dati, delivery boy.
Alay na kon. Sige. O maramit ko. Ilo katam nga ro din ta gate. Ta ibagam nga isarek nan digiti ko. Lain ka kita di bakante nga kwan na galunan. No mano ti bakante tap no manumot idi isarek na. Inakon kita maladaw akon. Italaeng manong nemi nga napuutak nagsinsinungbat digiti agasawa. Agasawa manong nemi nga umat pa kay di senior citizen da. Nasapa siguro na nag-aasawa digiti anak da. Takas nang ko manong nemi adda anak da ngem nag-aasawa da na. Pinmalaw da maten. Umat ti mangkat kaduang kadakwada. Uragam na pintas ti balay mo. No awan ti kaduam do dudwa kay lang. Sa awanan digiti anak. Di ba? Bakit pempensyon di kiti tuwa? Nagretiro da nga tandi panagtrabaho da? O, pa 60 da. Ubing mat pa lakay. Ken ubing maninda nga bakit. Kasladyak mabaling awagan tinana. Baka manang. Mano manang. Nana ko na. 55 titawan kon. Katsika. 23 manang. Nana ko na. Kasadar mo dati ko. Agenteng ang anak ko. Abing nga, nag-asawa da kami nin manang. Nasapa nga nakiasawa di bordak. Awang pa iti ko anak. 19 na. Sinikuganda. Hanggang bali na pintas. Ti panagbiagda. Kabuta nabaknang. Ti kamangan na. Mano manang. 5. Kas makita mo tabakante ni. Sige manang. Ti sirrekon. Hindi ruwar kon digiti bakante wano empty nga galun manong nemi ingkahawid nak ti bakit. Mabitlahin. Abay manan. Di ko ba inted bahid na? Ay mo na yan. Mano amin na dyan? Inted na ti 500 manong. Keep the change. Wala manang doon basta keep the change. Kan mabaling gani, nga no mairuwar mo digiti nga bakante nga galun, sublikat to. Tapi manan. Di mo kayo tagmerienda, yan midang ka. Di ba dito yung mauti ti balay nga idiliweram? Agawid kan tumaten. Una, awan tumaten sa waling obraham. Para relax tumanin Para bawang tumanin no mapanak agbunag kadagat ay i-deliver ko. No sino di kita ag-text, wano tumawag, iso i-delivera. Kailangan natin. Hindi pandigitan, enjoy lugan mo sa kaksubli. Abag sunto, may saganak to ni Berianda. Ne. Itamang pa'y nakunak tinakim ko. Awang kanupet, ikaw na. Hang kanupet, senior citizen iso na, 55. Kasla 45 lang, dilangana. Malagip ko lakat manan ni Lili, mano. Nakapapaidam nga Lili. Yung kaslag karamayat sa ito nga bakit Rumamamak man ti bakit mas parigan makaramanak ti 55 years old. Nagsubli ang peso manong nemi kat daytan. Naisagana na nga dakos. Nagbiniyan da ka pa Anong nagamutayin? Roger manang. No dinakayat nga wagan dinana. Ket manang ko na. Di na pinaslatan no. Judy. Judy? Judy. Ano pa nagkunam kanya? Itimbaga ka 55 nga tawon ko. Kaslawan niya. Nalapsatak ti ngamin. Naglapsat ka nga bakit ko nadangarot kanyak no ka. Manang nalapsat ka. Medyo natataingan sa ni lakay mo. Awan na muday dyan nga lakay. Nabayagin. Ano't nabayagin? Malaglagip ko idag kabanuwag kami. Hindi, nabara pala ni ayat ka na kami. Siyempre, aging kang tartaray ti darat ti urat ti may nga tao.
makariklan dalat tamat ti rugso sanggadi. Nangaroon malagip mo tinapalpalabas. Nga nakanagraksak kayo, at nakitigit ti baybay, aking kinamatang kayo, sakay to ginrako, sakay to agin nagek, santo, ti bagbaga naman manang ay Judy ket mabalin ka numadlata. At pwede kita agtawon ti 70, nga okay man, lalaki man muna babae. Ada ka na dyan pa nakausar ka no eh. Hmm? The more yuyos, the more met nga agresibo. Kaano ka di, tinaoding pa nagseksyo? Kinilakay mo? Ada di arabi nga nalukoy ko tirik na na. Ngayon di makadakas. Di mat, pulos nga di mat agungar. Lipay mat. Kanimpakan mo kuman naman. Hana? Impakan mo kuman. Tama ba din tikas dyan? Imposible hindi pa napadasan ti. Nag-69. Adult experience mo? Roger? Oo, matunay. Nalaing ka siguro. Ito bakit mo sa manang? No, agkidawakin ka. Mayat ka. Oreta, rabin to no, agawid ti asawa. Awan sa mat asawam nga sang patam. Mayat ka? Adano ko extra nga ka. Income mo. Bayatan ka. Siyak ti bayatam, tama. Gabot ta, agkid dawak ti ragsak. Sa alang danum, ti deliver mo, nudiket pa'y ti ragsak akasapulang. 3,000 pesos? Kung nagbaling nga 5,000 pesos. Mabait lang ha. Tinakmangala. Manang, saanin? Ano saanin? Tsakayat. Please. Please. May saka nga delivery boy. Aglaklako kay ti danum. Mabaling ka din nga gumatang. Tinasang-sangayin nga danum mo. Mawawa. Ket painuman na kuma. Saan nga purified wano mineral water ti kasapulak, Roger? Tibisibis tarik nam. So kung mapitlain. Matida ito yun ah. Matida ito yun. Diyos ko, kaslasana ka mamati. Umuna-unay manong nemi baso iti Diyos. Gapote siya asawa isun. Ngayon no tsak matpatgan. Ibaga ng tupay na napaidamak. Samay-samanong. 5,000 pesos. Manong namin lukat na ti ridaw ti kwarto nga simrekan na sana ipaypayapay kanyak ti 5,000 pisong sagsangaribo. Umay ka na. Lakit ti makderak manong. Habikit nga siya asaanin. Double purpose. May ipanti ba nakailiw ko ti sex nga saan nga maipainilili. Adato yan ti libre. Saan lang ka libre manong siyak pwede bayadan na. Imagine. Hindi makastreka ko niti kwarto anong name siya kung tinangiregap itiri daw sa inoksuben ti t-shirt ko. Ad-adan nga mariknak ti kinagpanaggagar na manong name di makita na ti macho barukong ko. Unikat namutin manong name ti bestida na awan brana itay pala makitkitak manong name ti napintas pala ti sukog gabarukong. Inikat kumutin ti sapatos ken ti pantalong ko ket nakabakserak manong name. Nekat namutin manong name ti underwear na iti baba. Induron ko manong napaiddan iti kama. Rin mabawa ko manong neme kitrinugya ko nga rinuman sa isuno. Naimas dagiti bibig na manong neme kasla saan nga agtawan ti 55. Kasla ubing pa'y manong neme nagbanglo, nagkinis. Nangop-opisina lakit da ito'y isot trabaho na idi. Takas to'y tilangana na mentinar na ti pintas ti bagina ken ti kinabanglo.
Dinigos ko isuna kada kita kakabarang agek ko manong nemi na dumaduma pa sa tibagina. Aging kanganayanta manong nemi dagiti bibig ko iti dua aman sana sila. Saan na nga magawidan tinapigsa nga asog ka na rin eng na manong nemi nga mangigam ti ulok nga adda iti barukong na nga madamang nga kinkinit manong nemi ken nakut at sulsulto. Oh my God. Ito yung tinabayag ko nga orayin. Oh, pinaubing mo tirik na, Roger. Oh, Roger. Sala nga 5,000, Roger. Nayunak pa ay. Basta parang sakit na. Epam ti pa nagawaw ko, Roger. Tuwain manong name sa anak laingan nga basta delivery boy. Kadikit itanong nga mainom. No, digat nagbalin pa nga ti serbisyo kun manong name ket iso ti mga iti pa nakawaw iti may sa nga agtawan ti 55 nga saanin nakabaylan pa ti asawa namang paragsak ken kuwan. Nga dayta manong name iti pampanunutek amok nga saan lang ita. Hagsipot ta kayat ng tulaki di nga maulit-ulit basta gideliverak adda iso na manong name nga ideliverak met ti sabali nga klase nga danong. Uwain manong nemi timbaga na kat saan na pa yung napadasan nga inpakan. Nga mapay idurod-duron na ita ti ulok nga adda iti barukong na. Sana ang indranta nga manong nemi nga pinalawa tinagbaitan dagiti legs mo. Agad siyempre 5,000 mo naman. Imbabak ati ulok aging gang addan manong nemi tinagbaitan dagiti legs na kat ne. Kas taon ay kinasabor na manong perming haslakla bumatok-batokan manong nemi iti kalutlutan. Ngas daw na manong nemi iti napanagasog ng runa di sa sipsipak. Sa ako iserek ti dilak manong nemi sa ko pagkutyo-kutyo na kunan. Iyaw awak la manong nemi nga damakangig nga karuba. Taman umarayat da nga ti amuda. Kat dadaka sa mapaspasamak ken kuan. Ure nala isurot ti patong na no kastang sepsepak manong nemi. Kunan. No namin anon nga magana nga napanak kon, mapanak manen ket manen. Gumanat at talaga isu na manong nemi ket kumanat akmet gabot ay tepela ay ngurumrum kastiriknak. Ngimtsak kaya napuputukan iti saan nga ituneg ko na. Iti pa nagngato nagdagasak manen iti barokong na aking ka nga inamalak manen dagiti bibig na abagison tumit manong nemi agbatugan ti posong ken posong iti tayin pangkon manong nemi en serrek kon iti kuweba ti armas ko. At addan ti panagasog na manong nemi kas lamarukruken nga baboy. Saan na makatal na ti ima na ti takyag na ti bagina isurot-surot na manong. Tano kasta nga batakit isurot naman. No kasta nga italmag ko kunan. Aging ka manong nemi nga pinaspasak na mapanan tiriknak. No namin ano isunan ket nagsabat pa'y idi pumsuwaken tiragsak tiriknak. Kasta unin ti panangit-et na kanyak kamanang nemi ti root dagiti et na kastamat tin nakpanangit-et iti panangarakop ko kayong kuwan. Nga talaga nga pimsuak, tinaurnong, nga likido, nga para ko makinilili, nga magabot na dinamat kayat, iso nga napan aminen kada ito nga agtawan iti yat 55 nga ni Judy. Kaslasanak pala ang mamati idi nga napadasa kun tirim maman ti bakit. Kaslasanak pala nga mamati idi ta nakabasol akon. Nagbasol kami kiniapod Diyos. Panakiapig. Agsipod dadaanin ti asawa. Ket idin to ta siya ket may sakabaro. Idi maka ina na isuna idagtal nan ti panagalal na anong name. Roger. Thank you. Ipam nga namin pinsan, tinabayag ko na panakawaw. Ureawanin ti asawak. Basta daga. Uwing gayam.
Napitlahin. Taalag natin. Itid ko kumakin ka. Ito yun. Alabat mo. Kapay, imadumot ka manang. Dinublek. 10,000 neta. Adunay. Umanahin ti may isa. Ha? Itat, ala, kagura ka no, di mo ala namin. Dinublek. Itimbaga. Basta, ulit ang tapay. Ha? Siyak matenti mang rumansakin ka. Siyak matenti ang dating ato. Oh, Roger. Uri ta mapayag pa nga agawid ti asawag. Uri agpatpat ng saan nagawawid. Katsika, agpatpat nagkamat dito. Napamindwami manunemi igawid nak ng talagang saan nagkapaigawid. Narigatan baka bigla nga sumangpid di asawan. Nagpakadak nga roden kang kuha naman ng name ket inala na ti cellphone number ko. Nilakay lang amin ti cellphone number ko kang kuha na. Tayo suno ka tagtawag o text no akasapulan dati danong. Tawagan ka laing na masabol ka. Ure no, adu pa lang nagiti danong mi. Na narigat ka mga gibus na dudutua ka mga rod. Tapno di kasta. Ket inal daw. Magastusan ka. No inal daw, di inal daw nga 10,000. Dahil di amoy ladamo na ati 10,000. Ngayon into no, sumarsar no, umanayin sa karibo. Mabalin na ta, double purpose. Ag nagsakat, ang tapay kwarta. Simbang pedak di balay, manong nemi, ngahiram-ramang ko, dahil 10,000 pesos na bilbilangin. Hey, Roger. Nanang, adun sa mo launa iti naglakumprak. Rinibo mo teta. Dati kat hundreds. Dala may sa ribo no kang igamam, no kasta nga gapuka nga nag-deliver. Adun sa mo launa iti. Adun sa mo ten sa baling i-deliver mo baraw. Agay, susama. Parupam lang dati ag-deliver ti danaw. Ngam sa bali mo ti-deliver mo. Baka kakit na isungsungkan iti siya mo. Bakit ninahanang tamapampanunot tayo? Lang alam nga ron dat adu nga ribog igamam. Diskarte na nang diskarte. Ngam saan nga illegal? Ano nga ron legal? Medyo. Lapit nga medyo lang. Tagtaga rin nanang. Tapno golimag kayo. Kukayo yata, barato yata sa ngaribo. Ana, nagmayatin barok. Rantag ko mga dumawat kayong kakinawanan na kita ko, masapsapo dito kusina. Kahit ko kumamat, makaraman man, tineemas kasi dain. Ala na yun ang ngarot, pagbalim mga 2,000. Kukwak na sa ngaribo, kahit na ito yung sa ngaribo, gagangin nga, linaos ng itid mo. O, sige nanang, tapno di kag, tapno tagariya, tapno sumardeng kayo. Ngayon binadas na katinunton manong nemi ni nanang. Irinto tanitatang manong nemi dumdungin bidlat. Ape pilitam dat anak mo, ay nga saan nang ibaga no, ano ti inaramid na no, ape nga ato ti kwarta na itangal daw. Si kamat laklakayan kahit kulain nga, mapaspasa na karod. Nang italang nga nakatsambaak, ngayon kadagin subang sa nuntong ngal daw, basi-basi tulangan. Ngayon anya nga man tinakatsambaam. Nakapagkatuwetan kasta. Ada nagpa-service. Nagpa-service kanya. Ada sinerbisang nga lugan, nga siyay. Basta ada nagpa-service. Kad gabota siyak ti maka-service ken kuha na gusto na ti serbisyo, kasi nga kanak ti bedyo takil. Ano nga nga serbisyo dahi jay. Di mo kami ni baga. Nanang, hanyo nga pampanunutan no anya, basta adda sinerbisak, period. Mat nga may bakit. Makulit ka kami na bagbagatan. Di ko wala tayo ipasnek ti mga naya. Kakaisuan na nga na mas sida tayo. Pablo, di na ka mamibiyangan na kasta. Naging gaman ng name na saludsud ko. Tang, muna tawon yun. 65 ko. Daki nang, 60, napag senior ko.
Apay na sa lutsod mo man. Iti kasta nga edad yun. Hanyo nga mapampanutan di makipag... Dati pa nag-sex yun. Apay na sa lutsod mo dito. Apay na sa lutsod mo. Ganda makikik lang ha. No sa dino pagpatinggaan ti kaadda ti urge you ti sex. No nagmenopause kayo, awan arim yon. Ay, adalat ha. Kaanot na odi nga pa nag-sex you kayo ni tatang nanang. Kaano din na odi lakay. Diyak balagi pa na ito nabayagin. Taapi nga mintang. Hindi kita awan, hindi kita na awanin. Lakaya ko na. Bakit ba din ninayo? Sus. Adamat pa dito, istoryada, ori 70 taon na, 75, kumabaling pa ila. Hanggang pabada tirik na di tao barok. Apa iya? Adakad na ramanam nga bakit? 55 taon na tatang. Nakarugrug so pa ilang. Kunam lang 10 age. Ay! So gati ang gati 10,000. Ayaw po barok. Sa bali mat mananti, agser-service ka ti danom. Sa ag-service pa sa bali ka danom. Nagloko ka. Kaya't nga sawan manong nami na pagpudnudak na tatangkin nanang. Ngayon ako, ada ka da asawa di bakit? Ada, saan na nga ito maparag sa akin? Ada mapilit na ka nung, hamad ka nung tumakder. Kaya pakad na ko man ah. Diyak man mo. Kapitang, kang kanin yun ni nanang. Pag anok, nagato sa bali, baka hindi na, detakit din tikanak. Sos! Every other day, manong naming at tumawag ni Judy. Kaya nangarot kat masapul kumet, manong kat masapul na. Hiyaw awak la, nga makadlaw ti asawan. At adigiti kong daweng ipidwami, 2,000 matnukat ited na. Ano kayat napabitlo pa akit, namay tirik na kakit, 3,000 ited na. Aging ka nakadlawan ni Lily, manong. Timawag. Hello, Roger. Ay, Lily, nakatawag ka man. Your ore ko tatawag mo. Nalipatan nagsama ka na. Ha? Busy ka kami. Busy ka nga. Aglaklakot danom. Tuh, ore busy ka idikit. Tumawag ka mo ino ka. Numailiw ka kit i-date na. Yung manipon mo din talaga nga pinaay ka. Di ka matan agin interest. Abay nakasagana ka ng mangitad kanya. Di sa lutsod, nakasagana ka din ng mga asawa kanya. Basit pa tornong ko eh. Sika, tornong mo. Ada ka din sa baling ang babae tibiyag mo, Roger? Awan. Sino kumanood da? Natamag mo? Aumat ka di angin. Aumat ti madamdamag kong i-date mo. Siguro, dito nga babae kita sangsang petami ti balay da. Isungawat makakita ka na kayo. Agalwat ka lang ha. Matuk talak lang. Saan nakto na makikita pa eh. Saan kanto nga tawagan? O ana, apin di ka makaoni. Napaidam ka amin eh. Siyempre, sikat nang iturong kanya, tapno sumapulak. Ana? Kahit mo sawan? Adamang pagpagustukin ka? Oy. Pinagustuhan na. Pagpagustuhan na. Sino? Isun ti ayatem? Sikapay na ti ayatek. Ngim iso na ti mang pagpagustuhan niya. Kahit mo sawan dua kami, itibiyag mo. Mabalingan kasi siya. Sino na ita? Sino? Saan nga naskan pa yung mga mo no sino? Basta, adamang pagpagusto ka niya, na saan mo nga maitad ka niya. Saan na kasi nardigan ni Lily aging ka nga di na maamuan manon name. Gapata makulit. Kan gapata, diyan mo tapasisiim nak mo. Numapanang agi-deliver ti dano manon name, diyan mo nga dagay mang susurot analimad kanya. Aging ka nga edi tanaawis nak nag-date kami. Asino, ti aking balay,
ti mauding idil-deliveram ti danong. Ha? Apay ko nga. Apay nga sa jacket lumapang ka. May saging gana ti 2 oras mo sa kanturumbuar. Ija ka diti ko nam nga dapang idil-deliveram sa bali nga serbisyo. Ija ka diti ayan ti balay nga magpagpagustukan ka. Lily, I'm sorry. Apig susuri ka. Kaputa, siyempre, parang sa lugasing dito iti relasyon ta. Ngayon mawan danyaman nga relasyon mi. Tadyak ibagbagaking kuha natin I love you. Aw mo't pwede nang kuha ng I love you. Basta, dechay. No, mapanak ag-deliver. Kadawan na nga. Parang sa aking sona. Kanya? Aramidan man? Aramidan nyo man? Nagsinatan. Awan ti maramid ko, no kahit nag-isina. Gapoy tataytang inaramid ko. Ngamulitek, saan ko ang i-attend dyan nga bakit? Bakit? Kahit mo asamang bakit? Uwan, bakit? Agtawid 55. Bakit pa yung ninanang ko? Yung nalapsat. No kasta isok kayat mo? Nadaanin ti asawa. Sikat kayo na ko. Ngam di mo at maitan, ti masapol ko. Naging ka saan tapay makapag-asawa. Ngam nakas pagkaligan ta, di mo kahit teraramidak, kadisinan na, awat di maramin ko. Nagsina ka mga rod na di na oras manong nemi, kinilili. Imblak nak manong nemi, jakon makontak suna. So, ati may isa nga aldaw, nga mapanak manin nag-deliver manong name. Hambat nga pumanaw ti asawa naman. Yung pinagpirianda na. Abi kas lang na ka. Ada ka ti problema, Roger? Nagsina kami ti girlfriend ko. Kaputan na mo na ti amin. Napagpudnunak. Ada kami binilin na nga nang surot kanya. Kahit naamon na, nga duwagin ka na talo nga oras nga agtali na edak dito sakbay nga rumwara. Iso'y nanugot ko. Di mapaspasamak ka data. Dada ka dito problema? Nawana na kong di girlfriend. Gapukin ka. Di girlfriend nga saan nga maipangay ti papay mo kanya. Asi di tipat-patag mo kadakwada. Asino ti patpatag mo kanta kami ko nakuma. Janubia mo na siya. Taapay, nagbalinak ka di nga napatagin ka. Nung mabalin na ko mang isinak, ta asawa ko kay isinak. Tapno tatagdan na. Kaya lang, hanggang maipayan ta anak. Judy, manang, gubdandan ti relasyon ta. Ha? No. Pakamatayak no, ramidam na ita. Apa kung magpakamatay ka? Kaputa, pakatayak. No saan tan nga ramidam piti kastoy. Nga madamot ta asawang. Nagsisimpay gidi. Sana makadlaw? Makadlaw. Ay mo rin madlaw na. Baka manadadakas nga ramidam na kanyak. Uno aramidan di kita anak mo, numaamuanda, nga ta kamalalam nga inada. Manipod ka di nga aldaw manong nemi, sana kung nga pa nagdil-deliver, iti danum, itayan ti balayda. No ba text ti asawa na, kanto tawag kaniyak manong nemi ni Judy, imim black ko isuna. Imti asawa na manong nemi tawag na.
Mr. Delivery Boy. Apay, ano't ba sulmita kamat na nag-deliver dito eh? Kuha tata, insarden kon. Da sa malin nga trabaho. Ganin pa kabong kumaa. Tapno di kastakit amuming adagos. Sa dino ti babalibing nga pagkontakin ko may mag-deliver kada kami. Pasensya kayo tata. Mangkita kayo tulangin sa bali nga mang-deliver kada kayo. Sige nga ran. Okay, bye-bye. Sinubliak ni Lili manunimi na pangkupi na siya iti balayda. Adda ka? Siya. Chocolate para king ka. Nakalagip ka man? Gabati sikot ipat patig ko, Lili. Nagsina kayong kada dyan ang bakit? Nagsina kami. Insina kon. Oh. Tapay. Jacket ng tali na edaki di basol. Jacket ng may pinsan ng sinata. Isungin mayak tapno. Kidawag ti parang ted mo kanyak na another chance. Kasano nga rodan? Into nag-asawa ta. Nag-asawatan. Ngem, adda pa laeng mit idil-deliveram sa bala classic tinanom. Santo nga maulit. Uri no pagustuhan kan, tag-asawa nga rutin. Baka esapol mo lang sa bali. Nangironan kit naramanamon ti bakit. Baka ba makasapol kan tuman dito ti another bakit nga mangsulisog ka. Kayat mo, gamot na napadasam nga rutin. Ngayon bagak kang kuha na nga Santo Apolos ang mapasama ken. Napalabas kang rod manong nemi ti may sa nga tawen, idinatulagan ti kalay sami kinilini. Nabanggam nga rod nga asawan manong nemi ket nasaan nga narigat iti kampa ng set dayta nga kaaldawan ti kalay sami. Nagdinamag manong kanagiti kagayem mi kakamagyan mi siyempre. Nga agasawa kang mitlaing ang kalbasanti. Almost 7 years nga relasyon mi. Idi dumteng tirabii manong nemi dimtengen napasamak itur oray nga mapasamak. Ngimtsak man amut at imagination ko kat adda kini Judy. Ti bakit manong nemi nga nang pinugustuwak kan nang pagustumit kanya. Idi amalak dagiti bibig na tinapaot manong nemi sa ako yung pababa dagiti bibig ko nang ikuti sa bali nga aso. May gidyat iti asog ni Judy. Kasala natay tep-tepalan na jirik nana. Tep-tepalan ni Lili jirik nana. Ngamiti addan kadagiti addan dagiti bibig ko iti barukong na manong nemi sanan nga nagawidan tinagasog. Roger. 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 Imbuslon nan manong nemi iti terterden na nga engken aso. Saan na pinanunot a posible magnagda ti asog kanaring eng na ti bangin na kwarto. Pinabusoyak laing suna manong nemi ket impakat ko tilaing ko iti romansa. Ngem ko akinnan manong. Nayan talayang nagidibibig ko iti duwaman sanas na. Ket tiramay ko na dinagdakiwas iti baba manong nemi. Pinirit-pirit ko ti mani. Ti perlas, ti bugtong nga perlas nga da tok ti ruangan ti kuweba. Pinirit-pirit ko. Sako medyo inapro-aprusan manong nemi nga medyo ingkut-kutukot ko manong nemi tiramay ko iti kurangan ti kuweba ket ore nala isalang ikinni ti patong na sikat na manong. Kaya nga sawan nga sursurbeyek no sa dinot pangisarkak detoy alagak. Sigurado lagi di nga marigatan gabote Virgin iso na manong. Ketuen, narigatan ko nak ta ore la aray ko na. Impilit ko laeng ket rimsuod manong.
agdumada iti bakit. Sabali ti bakit, sabali met ti ubing, manong nemi. Nang naruna, ket kaus-usat ko ti ruangan, ti kuweba. Kaslasang ko nga nadlaw manong nemi ti imnas nga narik na ti asawak, ididamo. Ngem iti pidwamin manong, naisang sangayanin manong nemi ti asog na. Naisang sangayanin ti imnas nga namarik na. Tana iruten di kiti kayat-ket na, nung kasta nga dumteng kamin, nga galing patok iti ransa. Roger, kasto'y kayam, Roger. Amok lang ko ma. Hindi ko mapalang inted ko ken ka. Kunam itan data. Almost 7 years. Hanga bali tanakapadas ka mat iti bakot. Tano inted ko mati amin ko ken ka. Saan ka kumanga nagsapol ti bakot? Iswerte ka. Naramanam ti bakot. Di bagpintasan naman nun naming ket talaga nga agkasinurutan kami. No adamasit nga sa aming pagkinawatan saan nga agpaot makapagkinawatan kami matlain. Nadan kami manun naming ti talong anak na puro babae. Sa bagay sa amon pa nga nagpalaygat ti asawak manong mangnamnamak adan dumat lalaki nga putot ko. Tuloy na trabaho na, tanabayagin iso na manong iti department store nga pag-ubran. Tuloy ko met, tinagbaling nga delivery boy, kahit numaminsan kasla kailiw ko met, ni bakat Judy. Napanak manong, iti asdag da. Sinisirpat ko no at dadapay lang sa jacket, at dapay lang. Pinayapayan nak, tiba ko. Roger, ay, manang, ay, imbaga midi nga saan kan nga deliver ag negosyot danom. Negosyo mo palagayam. Hangkong insardeng manang, ngem liniklikan ka lang. Oren no ko nakaasawa ka matlangen. Wen, dapat talo nga putot ko Manang, munot tao mo. Kasi di ka ba't bumakit? Kumusta mo ni tata? Awanin ni tata. Duwa nga tawanin sipod na tayo. Ha? Balo kan? Balo akon. Arara pa pailaing dedi. Ano nga tanong subliyanta? Yan tangay. Aw, matante asawa. Di magadagas manang siyak itante at asawa na. Madi Di ka kumanabalo di sa anak pa ng asawa. Di mahit kuma. Di ka mailiw ti bakit. Sabali traman ti bakit. Di ka mahit. O, nagsabali. Alam ka tanang sumrek ka. Manang sa anin. At asawa kong kadyak mabali nga liputan ti asawa. Dahil din tinaudi nga ba nagkita mi kini nanang uno manang Judy manong nimi. Lumablabasak sa jay ngam saan ko akit kita no dahil suna sa jay. Dito nga rin ti pagkasarita manong. Thank you anos mo nang ibasa. Nakamabay man siguro, bagayo nga nakalamanak ti baget naman, kasta ti biyag, kakunada. Haya? At nakarabay nga itikas di nga age, tikitag sa 50s, sa 60s, 70s, nga mga tungpal ti urge itirik nada, tatao da lang suna. Ngayon da ko nang panagbasol, iti madi nga relasyon, kada di ti madi. Kabuta, nga naungit na po Diyos kada kita. Kaya nadawat ko sapay ko tawon ti dundunting nga problema mit agasawa, agramon kada kiti anak mi, sapay ko tagtultuloy ti ragsak mi. Ito nga rin agyaman nga pagayam mo, Roger.